Good morning mga ka-idol. Ako i-share sa inyo mga ka-idol wahin sa charger. Mga charger niyo diya nga kuan dili na mo charge. Hasol ba kayo kay mapalit na punta gasto na pod. Kani akong charger mga idol dili na mo charge. Kaya ang dahilan ang kani luwag na kayo, dili na mo charge. So akong gibuhat mga idol, akong gidukdok ni mga idol kani gidukdok na ko ni siya hinay-hinay, ayaw lang bigla kay dili na mo sudod. Kuan dai gamay ra kanang igo mo kuan pagpasud mga idol. Ana pagpasud nihugot na siya, nihugot kaya ako namang ipipi gamay nga karon mo charge na mga idol, mo full charge na, okay na kayo. So di na ko makadayon og one palit og charger. Hinato may natutunan kayo mga idol. Okay na mga idol, mo charge na. Ako lang idukdok hinay-hinay para mahugot iyang kuan ba ano. Dili na makangu-kangu mga idol kaya hasol sig palit og charger. Kinsa man to na mga charger da nga di na mo charge, dukdukan ra nyo hinay-hinay kanyo, dukdukon nyo niyo hinay-hinay. Ayaw lang po kusga kay di na mo siya sa bangag, gamay ra, igo lang siya makahuot ano. Karon mo charge na. Wala sa mga idol, yan na may natutunan kayo mga idol.